So let's discuss the local anesthetics. This is chapter 14. Chapter 14 na ta sa pharmacology. So when you say local anesthetic class, they will produce reversible, okay? Reversible conduction blockade sa impulses gihapon. So parehas lang siya actually sa general anesthetics na mag-target sa inhibition sa nerve impulse or sa nerve firing para walay pain signals na ma-recognize ang brain, pero ang kaibahan lang nila kay general anesthetics, si local is more of a regional anesthesia. So kung asa nimo siya gi-inject, dito lang pod ang naay anesthetic na activity. So not necessarily na naa siya loss of consciousness kasi si general anesthetic, since all throughout your body na ay general anesthetic, kay syempre gi-inject nimo siya sa imuhang veins, and at the same time kung inhalation kay most likely mo diretso na pud siya sa brain, no? So na ay loss of consciousness dito. Pero sa local anesthetic, pwede nga na ay analgesia, pwede pod nga na ay transient loss of memory. So to some extent, pwede nga na ay amnesia. And at the same time na ay motor and autonomic function nga depression. So pwede pod nga na ay part sa imuhang body kung asa gi-inject si local anesthetic nga walay reflexes, walay response. Kung imuhang gunitan, walay ma-feel, dili nimo siya ma-move to some extent, and walay response to stimulus. Okay? So when you say class nociception, it's pain awareness. And mauna siya class ang target sa ato ang local anesthetic, na ang imuhang brain will not recognize pain, and wala na kay ma-feel nga pain bisan paghiwaon imuhang kamot or imuhang tiil. Mana siya ang target gyud sa nociception. Yes, magmanhid. So ang pain awareness, sa ko ihugot din si Isabel Abinakog. Abinakog tinudan na nga magmanhid. Kung pwede palang mag-inject og local anesthetic para magmanhid ka kung ginasin lang ka sa mukha. Okay. Again, ang nociception class is mediated by the nerve ending receptors. So ang mga neurons nato, di ba, taas kaayo na sila og mga axons nila naga-extend up to the organs sa ato ang body, all throughout our body. And sa nerve endings, dinha makita ang mga receptors nga makarecognize og pain. Okay? So, mag-end na siya sa mga peripheral tissues nato. And kanang receptors din ha, pag naay stimulus, ma-recognize na niya ang pain, tapos ipadala na niya nga message sa ato ang brain. So, ipadala ang impulse padulong sa CNS, Central Nervous System. So the impulse will be delivered through the primary afferent fibers. Remember our mnemonic, same sensory is afferent, motor is efferent. So mga sensory fibers nato ni na sense man nimo nga naay pain or naay heat, and then i-relay siya by the secondary afferent fibers to the brain. So primary fibers sa may peripheral, tapos padulong sa brain. And by that time, pag nakaabot na ang signal sa brain, ma-recognize na sa ato ang body nga sakit, nga pain dito, painful. Okay? So for our local anesthetics, this is our target. So that i-inhibit nato ang nerve impulse so that our brain will not recognize pain. So the first local anesthetic introduced sa practice medically is the cocaine. It's from a plant. What is the scientific name of the plant na asa nato gikuha ang cocaine? Kabalo mo? The erythroxylon Coca. Okay, mabito na ang coke, di ba? That is actually cocaine. That's the other name of cocaine class, ang coke.
And mao pud jud na siya ang formulation sa Coke dati, pero ang Coke karon is reformulated na. Kasi cocaine is found to cause addiction. So magkaroon og psychological dependence. Pag magsige gamit ang patient ani, pangitaon na siya sa body. And if dili siya mahatag, then the patient will experience withdrawal symptoms. Okay? So this was isolated by Niemann in 1860 and na-introduce siya as local anesthetic on 1884 by Kohler. Ano lang siya, topical na ophthalmic anesthetic. So sa mata. Pero actually later on, they found out that cocaine is irritating to the eyes. So gi-stop po nila ang paggamit ni cocaine as ophthalmic and as anesthetic. Okay? So let's talk about the chemistry of our local anesthetics. So ang ilahang structure class naa sila lipophilic group, lipophilic, lipid-loving, fat-loving na group sa ilahang structure, and most likely that is the aromatic ring present sa structure nila. And then the aromatic ring is connected, meaning there is a linkage, there is a bond. It's connected by either the ester or the amide na bond to another ionizable group. So actually, this is how it looks like for our local anesthetic. The lipophilic ring is the aromatic ring, this one here. And they are connected by this one. This is RCOOR. So kung remember RCOOR is the general formula of ester. So if the connection is like this is an ester local anesthetics. Tapos if the connection looks like this, RCONH2, this is the general formula of our amide. So again, if the connection is like that, it's an amide local anesthetic. So i-connect ang lipophilic group to ionizable group, usually a tertiary amine. So tertiary, ethyl group ni siya dire. So ethyl group 1, 2, 3, una nga tertiary amine. Wait lang. 1, 2, and then 3. That makes it a tertiary amine. So if our general anesthetics are classified as either inhalational or intravenous, this time our local anesthetics are also grouped into two, but it is dependent sa connection. So duha lang pud ka klase atong local anesthetics class, either ester sila or amide. Pero sa inyuhang organic chemistry, you have learned that ang mga esters nato are prone to hydrolysis. Mas dali sila i-hydrolyze in the presence of water, maguba na yun sila. Thus, ang consequence ana, kapag ester gani na siya nga local anesthetic, shorter iyahang duration of action compared to the amide local anesthetics. So that will explain the short and the long duration of action of the local anesthetics. So anong kailangan natin na siya mabalaan? Kasi the choice of local anesthetics is dependent sa duration of the procedure. Kung dugay ang procedures, most likely you have to use amide local anesthetics kasi they have longer duration of action because they are not that really prone to hydrolysis. Okay? Questions? Wala? So usually class, our local anesthetics are weak bases. Base sila, alkaline. Okay? And mostly naka-salt food na sila. Like lidocaine HCl. The presence of hydrochloric acid makes it a salt. Okay? So the presence of salt there is to increase the solubility and stability of the drug. Kasi kung base lang siya,
weak alkaline lang siya, dili siya dayon mahimong soluble sa ato ang body fluids. So kailangan siya mahimong salt para soluble siya. And at the same time, stable. However, please take note that duha magud ka forms pag na-inject na nimo ang local anesthetic sa tissues, duha na siya ka-form inside the body. The cationic form, which is positively charged, magkaroon siya og charge inside the body. Cation siya. Tapos naapoy uban nga molecules nga mahimong uncharged. So both of those forms are present inside the body after injection. Tas ang inyuhang tandaan is this one. The cationic form katong naay charge is active at the receptor site. Mauna siya class ang mo-bind dito sa receptor inside the cell. It's inside the cell kasi intracellular ang receptor ani. The reason why it is very useful is dili pud siya basta-basta makagawa sa cell membrane and ma-excrete kasi nga charge siya. Remember, our membranes class are semi-permeable and basta charge ang particle, dili na siya makapass through sa ato ang cell membrane. So nganong kailangan pud nato ang uncharged na form? Dapat pag-inject nato class sa body, ma-release ni ang uncharged na form kay mao man ni ang mag-pass through sa ato ang membrane. So dapat pag-pass through niya sa atong membrane, makasulod siya sa cell, that's the time mahimo siya cationic para magkaroon siya og activity on the receptor na site. So ang pKa range of our local anesthetics is 8.0 to 9.0. The larger percentage in the body fluids at physiological pH will be charged. That is the cationic form. Dapat pag ma-produce na siya, ang ginamina na, dapat pag na-inject siya, uncharged form una, tapos pag ang pKa is mahimo nag 8.0 to 9.0, ma-convert na siya into cationic form, which is the active form sa receptor site. Now, ang atong problema karon, if mag-reduce ang pH sa body, remember, isulat na ko. Remember, our anesthetics, local anesthetics are base or alkaline. Tapos, pag ma-reduce ang pH sa atuang body, syempre, mahimo nag-acid, no? Sa gani ang product ani, acid, base plus acid will have salt plus water. And this salt, kana siya, ang salt class charge na siya. So, magsulat na po. Ay, pangit nga di. Okay. So, charge na siya class, ang salt. And remember that this cannot pass through the membrane. So, paano siya mag-take og effect if wala pa siya kasulod sa cell, nagkaroon na siya og charge na form. So pag-reduce ang imuhang pH, example, pag naay inflammation class, reduce ang pH ana. So mas daghan ang cationic form, ma-reduce ang iyahang effectiveness kay wala nakasulod ang drug sa cell membrane. And mo na siya karon ang reason nganong tagaan ka mag example, pag magpaibot mo og ngipon, pag naay inflammation, remember wala mo ginaibtan og ngipon sa inyong dentist. 'Di ba tagaan sa mo og anti-inflam para ma-relieve sa ang inflammation before niya himuon ang surgery. So isa ka reason din is the inflammation will reduce the pH of the tissue, and pag mag-inject ang imuhang dentist og local anesthetic karon, acidic ang pH, most likely cationic form lang ang ma-produce dito, dili siya makasulod sa cell, dili maka-take og action ang atuang anesthetic. Questions? Kasi naka-try na din hinga, hubag pa ang ipon,
Tapos magpaibot na gyud kay sakit na gyud pero dili gyud siya ibuton sa dentist class kay kailangan sa gyud mawala ang inflammation before ang pag-ibot. So the next time hamo na siya ang reason. Local anesthetic nato nga ma-reduce ang activity pag inflame ang tissues. Walay question. So let's talk about the pharmacokinetics. How do we administer our local anesthetics? As in? Si ampuan. Nakasibutan ng ampuan, Rosel. Pero mo kabatian na. Murag na sila ginaano ma'am, ginastorya bago nila itan. Tapos dili siya sakit. As in? Oo. Hurim din na. Oh, hurim siguro. Karon po ako kabatian na, Rosel. Wala ko ma-share. Karon po ako kabatingan na din nagahurim-hurim pati sa ngipon. Kagay na pa na si Jessa, sigiging ng magic ba? Naghan kay magic sa world. Yun na pa, magtok-tok ang ngipon tapos mag-ask kung sakit. Kasi gubag manggod sa ilalong. Di man hubag, ma'am. Ano din? Magpaibot ka og ngipon unya tuktukon na nagasakit na ang ngipon, ma'am. Laha pa ng tuktukon sa nasli ginagamit unya mag-as sila sakit. Dami kisang bagon. Amo na yung ginagawa. Magpaibot gani kay sakit na. Tuktukon pagid na mag-as pagid im sakit. Ako man good class, tong bata ko, adbayon ko sa inyo, mataas akong threshold sa pain. So, dili ko basta-basta masakitan class. Sa una, tong nagasakit ako ang ngipon, sige, ginakatawan man ko nila pag sakit akong ngipon, walang tambok ko. Kaya wala man na-effect sa ko ang sakit sa ngipon. Sige, maghilak ko, pero sige kong kaon. So, wala effect. Wala siya effect. Dili ko nga na nga ka ng pag sakit ng ipon na wala na ko'y mabuhat gani. Wala ko na mayat na nag-braces ko, sakit niya kayo ang braces. Pero mukaon gyapon ko kay do maka-feel ko pain pero tolerable lang gyud siya. Or dili ko ka relate sa kanang matuktok ang ipon niya magmuta ng dentist og sakit. Pero the first time nga nagpaibot ko og ngipon, naguba jud ang bangko sa dentist. Kasi nangusog man ko kay abi nako it was very painful pag ibot niya. So pag pangusog na ako, natanggal ang kanaganing arm sa chair. Natanggal siya. Bata pa ko at 6 years old. Naguba noon niyang bangko. Siya manggod yun sa to niya. Pero wala ko naka-feel og pain. Hadlock lang ko. So nangusog ko, natanggal ang bangko. May na lang kayo classmates akong mama pag high school, I think, ang dentist. So, ipaayo ra to nila. Naguba siya. Okay, so there will be local anesthetics class nga gina-inject directly sa nerves. And mo ni siya ang common kanang epidural. We call it epidural ha pag epidural gani sa spinal cord na siya gina-inject. Yun na. Sa muka. Silang kayo nag-atigil. Sige. Sa muka, Rosel. Karon ko akong kita og dim light. Nga ka ng dentist kay hayag bayag yun kayo na ilahang light. Malagot kay Weird gani kayo, ma'am. Tingala gani ko. Creepy kay nahadlok jud ko. Tapos di pa jud pwede magpasulod og kauban. Di man ko magpahadlok magpaibot. Pero nahadlok ko sa setup. Marag horror. Ako dugay na kuwala ng naibtan og ngipon. Kasi ano man ko, arte magugus ako ngipon class. Arte jud sa akong ngipon ng kanang 3 times a day jud ko mag-toothbrush. Una nga na ko toothbrush sa faculty room. Then may ko ginabinuangan ni Ma'am Eroy. Kasi sige toothbrush isa sayang ang toothpaste ginaana ko ni Ma'am Eroy pero may kay
Ako kaya mo na ako siyang ginabalusan. Ikaw magod kaya wala ka nanggap manot brush. Kaya mo, ano din si Ma'am Meron nga ng manot brush, man daw siya nga semi-permeable membrane, man daw yung ipon o buwang ko. Ay, pero kumpiyansa mo, nagpaayop itong ngipon si Madam. So, makatawa mo kung mag-isip nga basta bang padulong na kung mag-toothbrush. Magdala mo dyan kung sa ako ang mug, tapos ako toothpaste, sa akong toothbrush. Yan magugumbad lungon, pero sige pa toothbrush rin, so sayang ang toothpaste. Naon kung kanya. O siya kay semi-permeable membrane man daw. Hindi usahay manutpik man ko kay magsuksok. Maano po siya? Siya, di dyan ako na kailangan. Hindi daw niya kailangan ang toothpick sa mukha. Pero last time, wala, dugay na mo nagkita ni Ma'am Eroy na nagpatarong mo siya sa ngipon. Dili na semi-permeable membrane iya ngipon. Sana all. Sana all. Sa mukha. Si Ate MJ ata ang bawal mag-toothbrush 3 times a day. Yeah, siya. Kay, ano ata siya? I don't know kung tama ba akong ma-remember. Kanang, ano siya? Kanang sensitive ang iyahang enamel to fluoride. So, ang advice sa doctor sa iyaha kay sa dentist di ay kay twice a day lang siya mag-toothbrush. Kasi mosamot og kahumok ang iyahang ngipon pag sige siya toothbrush. Yeah, 2 times a day. Wala ang gusto ni Ma'am Eroy, wala siya. Magsigigit na siya binuang sa ako pag magdala na ko sa ako ang toothbrush. Artig ko sa ako ang ngipon sukad-sukad. Actually, during pandemic, 2020 lang yung ko wala kapak-cleaning sa ako ang ngipon kaya di ko kagawas due to pandemic. And then karon nagakatulak kong kamot kaya I really need to go to the dentist for the cleaning. Dihalan jud ko kanang arte nga mugastog yun ko. So mo na arte ko sa akong ngipon, dili ko ganahan kanang nay maguba. Dili ko ganahan kay dili na ko gusto ang feeling sa injectionan sa kanay mapaibot kag ngipon tas injectionan ka sa gums. Lain ba siya sa feeling no? Kay pag mag-ibot pa ka og ngipon wa naman kay na feel kay naa na may anesthesia. Tapos pamugmugon pag yung ka sa dentist, kabalong na anesthesia, mugawas ang tubig. Kaya syempre, di ba, wala na may feeling. Magdiri, tapos pag mugmug ka, di na ka makamugmug og tarong. Kaya nanay, anesthesia. Kanahan ka kay na ice cream. Hanggang man. O di mapunga, di ba? Kitanta na nakatry, nag-anesthesia. Kung before giibot, tapos malagot ko pabugmugon, kabalong dili mapugngan, magawas-gawas mong ang tubig. Sa mukha. Anyway, epidural is on the spinal cord or subarachnoid space. Ako na lang ning humanan. Oh, feeling ni mo na ko imuhang lips. Sa absorption class, actually, ang ato ang problem with the local anesthetic is dapat dili gyud siya ma-absorb sa systemic, dili siya ma-absorb sa blood. Kay pag maabot siya sa blood, mag-shorter ang iyahang duration of action. Kay sa blood naamang gud dito ang enzyme nga naga-hydrolyze sa ato, especially sa esters nato na local anesthetics. And pag maadto siya sa blood, pwede siya magkaroon ng mga systemic na mga toxicities. So ang uban class na mga doctors or even ang dentist during dental surgery, nagahatag sila og additional na drug aside sa local anesthetic, and that is the vasoconstrictor. Pampaconstrict sa blood vessel. Example, epinephrine. So isabay na siya, epinephrine plus the local anesthetic para mo constrict ang blood vessel. Pag constrict sa blood vessel class, muhinay ang blood flow. Pag hinay sa blood flow, lesser ang risk sa pag-absorb sa local anesthetic padulong sa blood. So,
magstay class ang local anesthetic dito sa tissues. So, maprolong ang iyahang duration of action as local anesthetic. And ma-reduce na to ang risk for systemic na adverse effects. So kaning this one are important for drugs with intermediate or short duration of action. So examples sa atong mga drugs with short duration of actions or intermediate duration of actions are the procaine, lidocaine, and mepivacaine. So pag gamiton ni sila, ginasabayan sila og epinephrine. Para mag-stay sila, for example, gi-inject siya sa imuhang lungs, sa imong gums. Tapos, pag inject sa gums, mag-stay lang siya din sa gums nimo. So maprolong iyahang duration of action. Kaya pag walay vasoconstrictor, wala. Kadali lang kaayo ang effect ni, like example, lidocaine. Kasi, pero may ginagamit sa mga dentist, lidocaine. Okay? So, ang excretion niya, depende po sa iyahang type. Most of the amide na local anesthetics are excreted via the liver, and ang atuang ester na local anesthetics, which are ang ilahang mga metabolites are water soluble, are mostly excreted via the kidneys. So, ma-incorporate sa urine. Okay? Now, let's talk about the mechanism of action. So, ang local anesthetic nato, actually, mura siya the same with the drugs for epilepsy. More on the impulse. Kasi the pain signals are impulse. It's a message na kailangan i-deliver sa brain. And kailangan ka ng message na sa pain, dili kaabot sa brain. Mo na siyang target. So dito gihapon na siya sa action potential, ang activity ni local anesthetic. Kasi again, our messages sa neurons are carried via the action potential. And the action potential class, ang involved din remember, atong mga ions. And magsugod ang action potential kay sodium. Pag mo-open na ganina ang sodium channel, sugod na sad ang action potential or ang impulse sa tuang neurons. Thus, local anesthetics block the sodium channels. Pag na-block ang sodium channels, walay nerve impulse, walay excitation of the membrane of our neurons. So kung walay action potential, there will be no nociception, walay pain awareness, kay walay message nga nakaabot sa brain. Gi-block nato siya. So this is how it looks like. We have the neurons here. We have here the primary efferent na neuron. Afferent, I mean, kasi sensory. So sa nerve ending class, naa din atong mga receptors like for heat, for injury, so na pain, and then for acid. So example, nagkaroon og kanang acids are corrosive, so like naadto siya sa imong skin, ana. So naapo din let's talk about opioids sa next chapter kasi naapo din ang ilahang mechanism of action. Now, pag example na kay injury, nasamad ka, ano na siya class? Message na siya nga kailangan dalaon. So pag naana ang message, ma-activate na ng mga sodium channels, mabuhi na ng membrane sa ato ang neurons. And dalaon na niya ang message hangtod diri sa end. And mutabok na siya dito sa next na neuron. So na din ang uban pa nato na mga receptors hangtod makaabot siya sa brain. Pag maabot na siya sa brain, then the brain will recognize it as pain. So mo na nga masakitan ta. For local anesthetics class, i-block niya ang mga sodium channels sa ato ang neurons para walay mag-open. Ilagay mo agi. Kadjot. Walay mag-open class, and pag dili na siya mo open, wala po siya action potential. So ma-block class. Taman lang din ang message nga nasakitan di ay ka. Dili siya makaabot sa
brain. So bisan pag gihiwa na ka diha sa imuhang dentist kay giibot na imuhang ngipon, wala kay ma-feel kasi na-block ang message. Naka-close ang sodium channels. So that's how our local anesthetics work. So please review the action potential na gi-discuss nato sa ato ang drugs for epilepsy. So it's the same thing, mga sodium channels na din ha, i-block na siya dira sa ato ang local anesthetics. Therefore, ang message class about the pain, dili na siya magdiretso-diretso, dili siya makaabot sa brain. Questions so far? Questions class? Wait lang ha. Say it's almost 3. Let me get some time from the QC lab. Manon lang gid nako ni siya para dili ta mo sambukon ugma ug dili pud ko masamok sa meeting nako. Wait lang. So, gamay na lang man ni siya. 8 slides more na lang man. Let me extend. Gamay lang yun, ha? Sige. Questions about the mechanism of action of our local anesthetics? Wala. Nagkasinabot sa mechanism of action. So let us continue. Sodium channels nato class can be disrupted by the following. So pwede siya ma-disrupt by the biologic toxins. These are toxins from animals or sa other nato na like mga plants. You will have more of this. Dili kay ko mag-dwell sa toxins class ha kasi you have a separate subject for that and that is toxicology. So si Ma'am MJ ang mag-discuss aning mga batrachotoxin, aconitin, beratridine, and mga scorpion venoms. Ang inyong himuon karon is to research kung asa ni sila gikan, like the batrachotoxin asa nagikan, si aconitin, it's from the plant, unsay pangalan sa plant, veratridine, and then we have the scorpion venoms. Pag maadto na siya sa ato ang body class, kani sila na mga toxins, like napaakan kag scorpion, no? Kani siyang toxin will bind to the receptor within the channel. It's on the sodium channel and ma-prevent ang inactivation ni sodium. Okay? Or ni sodium channel. Pwede siya mag-lead into kung naka-open daan ang channel, pwede siya nga open na gyud siya and that will lead to influx of more sodium. So mo na siya nga pwede magkaroon og local anesthetic nga activity at the same time kanang seizure ang patient like kung napaakan ka og scorpion kasi mao pud na siya ang target sa toxin niya. And then we have marine toxins also. So these are found sa mga mga living creatures nato sa mga anyong dagat na anyong lupa, anyong tubig di ay So we have like the tetrodotoxin. If I'm not mistaken, tetrodotoxin is from the puffer fish. Kailan mo puffer fish, class? Kasi sa Bisaya ang puffer fish. Kasi nakaila dire. Wala idea. Tetrodotoxin is from butete. Di ba na butete, no? Di ba na mga balita sa TV class nga nikaon sila butete tapos na poison sila. So mao na siya ang toxin nga nasa butete. Ang iyahang activity is just like the local anesthetic, it will block the sodium channel. So, pag nakakaon ka og butete, mura kag gi-injectionan og local anesthetics. Okay? Yeah, makapatay siya. Kasi na-depress na pud ang function sa imuhang cells ana kasi wala na may mga nerve impulse
Hindi naman ma-activate ang imong sodium channel. And mabuhi lang ba yung imong mga neurons kung naay sodium. So pati ang imong heart, ang ato ang heart magbeat na siya kay pag naapoy action potential, ang sodium musulod sa cell, magbeat pud ang atong heart. So kung nakakaon ka og butete class, na-inhibit ang mga sodium channels, makapatay yun siya. So muna siya bawal gyud mo kaon og butete. The toxin is called tetrodotoxin. Okay? Hindi mo kaog butete ha. Daghan kay isda sa world. Ayun na pila ang butete. We are almost done. Let's talk about the two types of local anesthetics. The esters are derivative of the para-aminobenzoic acid. Ang structure, naana siya structure nga pareha sa para-aminobenzoic acid. Isag wala ka kabalo sa structure class, you just read the name para. So, this one. So, naa siya benzene ring. Benzoic acid is naa siya COOH. And then, para-amino, that's 1 for 1, 2, 3, 4. So, diri ang amino. So, naa siya yung aning nga structure atong mga esters na drug. And remember that esters are prone to hydrolysis, making it activity shorter. Kinsa nagpauso ka uno ng butete, ambot lang po. Asa ba mga kita ng butete? Sa kanal? Joke lang. Asa mo na nila ginakuha, anong ginakaon na nila? I'm not really sure. Di ba mo natong dapagtiyan, no? Nga isda. Pero it's poisonous, kay naa siya toxin. And the activity is just like the local anesthetics. Questions? Wala? Sige, esters ne. Wait. So, mo ni siya class ang mga examples sa ato ang esters na mga anesthetic. So, naa sila'y what do you call that? Short duration of action. So we have the cocaine, the benzocaine, brand names in the market. We have the Americaine. And if you're familiar with the United Homes na burn ointment, na actually na siya benzocaine. So kanang topical good ointment na ginabutang pag na kay burn. United Homes, na siya benzocaine class, meaning na siya local anesthetic na content. Para dili pud kaayom ni mo ma-feel ang pain sa burn. Okay, and then we have the procaine, tetracaine, chloroprocaine, dibucaine, proparacaine, and the ramocaine. Dali na sila actually matandaan class. Ang mga esters na to, isa lang na ilahang I except kay dibucaine. Again, para mas dali ninyo tandaan kung esters ba na siya or amide. Isa lang na tanan ilahang I except kay dibucaine. Let's look at the amide. So naa sila long half-life. Dili sila dayon ma-hydrolyze. By the way, ang nag-hydrolyze sa ilaha kay si ano? Ang enzyme nga nag-hydrolyze kay esters kay ang pseudocholinesterase. Okay, that's the enzyme. So kani dili siya dayon ma-metabolize ni pseudocholinesterase and longer iyang duration of action. So pwede natin siya gamiton for longer pod na surgical procedure. So this is metabolized in the liver. So let's look at their names. Kung tanawon na to class, na ay duha ka ay ilahang names. That's how I remember. I try to remember the esters and the amide. So we have the lidocaine, brand name yan ng xylocaine. Mepivacaine, bupivacaine, the prilocaine, etidocaine, ropivacaine. We have the levopuvicaine and the articaine. So kaning articaine, mauna ni siya karon ang common pod na ginagamit sa dentistry sa kanang mga dental surgical procedures. For the rest, naa sila duha ka ay. Okay? By the way, kaning EMLA, this is also administered topically. Naay meaning ng EMLA? I forgot. It's mixture na siya, mixture. Eutectic mixture of local anesthetics. Ang meaning anang EMLA, sulat na ko class.
eutectic mixture of local anesthetics. Kasi si EMLA is not just prilocaine, it's actually a combination of prilocaine plus lidocaine. This is a board exam question kung unsay naa sa EMLA. Topical anesthetic na siya. So, pwede na siya for some procedures nga topical lang ang kailangan. I hope nakuha na. So, ano lang ato ang ato ang strategy para matandaan kinsa ang ester, kinsa ang amide. Pag ester na, short duration of action. Pag amide, long duration of action. So, ang side effects nila, pare-parehas lang ni sila class, lightheadedness, dizziness. It can cause seizures to some extent if taas na kaayo ang concentration ni local anesthetic sa body. Pwede man pudgud niya ma-depress og appeal ang kanang mga inhibitory neurotransmitters nato like GABA, tas magkaroon og imbalance between the inhibitory and the excitatory neurotransmitter, and that will lead to seizures. So pwede na siya. And then there will be shivering. And mo ni ang problema nato kung grabe na gyud kadaghan ng local anesthetic sa body, respiratory depression, coma, bradycardia, and hypotension. So ato na siyang pwede i-summarize nato na siya na naa siya CNS effects kanang mga lightheadedness labi na pag na-absorb sa imuhang body, na-absorb systematically ang local anesthetic, so magkaroon siya og CNS na toxic effects. And then cardiovascular effects like bradycardia and hypotension, and to some extent pwede pud sila neurotoxic, meaning toxic sila sa neuron mismo. But for cocaine, always remember that cocaine can cause psychological dependence. It can cause addiction. Okay? So mo ni siya class ang mahitabo pag naga-epidural ka na injection. So ang anesthesiologist dapat kabalog yun ana. Kay remember sa spine na gina-inject sa needle ana. So pangitawon na nila ang space next picture ana. This one. Kana nga space pangitawon na nila nga i-inject nila pero dili dapat maigo ang spinal cord ha. Kaya pag naigo ang spinal cord, syempre maparalyze ang ato ang patient. Kaya kung severe na gyud pwede niya na siya ikamatay. So butangan sa na siya epidural catheter before i-inject ang local anesthetic. And then again, it's a long one kasi medyo layo-layo pa man sa ato ang likod, manataas ang dagong. Okay? So ang tao ani pag injectionan siya ipasi siya. So diri inject. Ya ang mga buntis ani kana pag mag-cesarean, ang cesarean bang good most of the time local anesthetic lang siya. Ya magreklamo ang mga buntis kay dako baya kaayo ilahang tiyan no tas ipasi sila kay injectionan sila sa likod. That is painful for them. Injectionan sila sa likod. Ang problema lang po sa naga-epidural nga local anesthetic, after sa procedure, magsige na nagsakit ilahang likod, mo na siya ang adverse effect niya. Tapos, magkalimtanon na sad na sila. Pero that is true for the anesthetics, magkalimtanon yun ka. Kasi disrupt ang activity sa imuhang neurons. Yeah. Tama na siya, Rizal. Madunggan mo ang epidural pag mag-labor. Ina-inject na siya sa likod. Kanang kanang sa cesarean o kanang mga painless na birth, gani uso na karon, diba? Kaya lang magud ang problema pag naga-painless ka nga birth tapos tagaan ka og local anesthetic. Remember walay ma-feel ang imuhang walay ma-feel ning baba nga part sa imuhang body, dili makautong ang patient. Maglisod siya utong pag nagagamit ta og local anesthetic. So as much as possible, utong na walay local anesthetic. Questions class, that's the end actually of the local anesthetics.
Dili na ako sila isa-isahon kasi the same mechanism of action, the same toxicity, igrupo lang siya either esters or amides, and then the groupings will determine if they are short, they have short duration of action or long duration of action. Ano lang? Questions before ta mag-take a break? Wala. Kasi na-block na ang mga sodium channel din ha. Apa ba ko estudyante din? Okay. Napa, ma'am. Okay. So let's take a break first before ta mag-QC. So be back 20 minutes. 3:35. 3:35 mag-start ta og QC.